Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So, for today's vlog, ay tuturo ko sa inyo kung paano magluto ng buttered chicken. So, here's the ingredients. Chicken, cornstarch, butter, syempre oil, ground black pepper, garlic powder, and egg. Syempre gagamit din dito tayo ng asin. So yan, start na po tayo. Lagyan po natin ng asin yung manok, then massage. Then, lagyan natin ng ground black pepper. Massage ulit. Para masaya yung manok. Lagyan na natin ng garlic powder. Massage ulit. Then, ilagay na natin yung egg. Then, after ma-mix natin lahat ng ingredients, pinaka-last yung cornstarch para sa ating coating. So, yan. Ready na siya i-fried. Sa isang pan, papainit tayo. Lalagay natin yung butter. Then, yung mga luto ng chicken, pwede na natin lagay dito sa butter.
sa isang pan. Yan, so aantayin lang po natin siya hanggang kumapit yung butter sa chicken. So yun guys, ayan na po ang ating finished product. Salamat sa panonood. See you in my next video. Ingat kayong lahat. Bye-bye!